he went, he entered into a certain village, and a certain woman named Martha received him into her home. And she had a sister called Mary, who also sat at the Lord's feet and was listening to his word. So, si Martha, nagabi-abi, pero si Maria, ang iyang igsoon, naglingkod sa tingilan sa Ginoo. And he was listening, naminaw sa iyang pagpamulo. But Martha was being drawn about with much serving. Pero si Martha, sama siya, na busy, na naumahan siya sa daghang mga pagpangalagan. And she came up to him, doon siya sa Ginoo, ikaw sa Ginoo, does it not matter to you? No, baka, o yan man mo, ano ka ng hasulang Ginoo, kagani akong sister, ibiyaan ko ang oray na kuha. Tell her then to do her part ready. So, hindi siya na mataba ako. Na okay, ako kong ibiyaan ko sa kanya, kung ako naman ako at hindi. Kung sa mga ipon ni Maria niya, ito para nakikot sa tingilan sa Ginoo. Okay? But the Lord answered and said to her, Martha, Martha, you are anxious and troubled about many things. Ikaw, Martha, ba? Nabalaka ka o nasao ka sa daghang mga ulang. But there is need of one thing, doon ay pagkahanan sa usang ulang. For Mary has chosen the good part, which shall not be taken from her. So, ipili ko ni Maria ang maayo bahid o kana dili pagkakuha o ikan niya. Sa punto sa 10:42 nino siya, the Lord prefers that his saved ones who love him listen to him. Amen. So, ipili ko sa Ginoo na ang mga naikuman niya. Amen. Ang mga ginuwas niya, pamalit niya, that they may know his desire. Pero masayon siya sa iya, sila sa iyang ikuha, rather than do things for him without knowing his will. Now, uyaw niya yung kaisuon. No, sinabi, gusto na kuha, walagan sa Ginoo, pero posible na nakuha ka, pero hindi sumala sa iyang kabubuton. Kaya nga naman, sige na natuhan, pero wala na masayon sa iyang kabubuton, kaya wag mapunta maminaw sa iyang pagpabulon. Amen na kaisuon? Amen. Karon, hindi naman kita ang ginawa sa Ginoo.
depends on His command. Nakita niya na ito, ang mga apostoles, sa ilang pagkakaw, sa ilang pagkuhan upat sa Ginoo, ang ilang pananglihok nag-agad yun sa mandog sa Ginoo. Ingon nga Espiritu. Amen mga ison? Wala sila nagkuhan, wala sila naglakaw, wala sila nagpanaw, sumala sa ilang kawalingon. Ang kanan nangagad sa pagmando sa Ginoo, ingon nga Espiritu diha sa ilang